Hey, what's up mga ka-adventure? Naimbitahan po tayo sa isang event. Bihira lang ito mangyari sa ating buhay kaya hindi na natin ito palalagpasin. Ngayon pa lang nagpapasalamat na ako sa pag-imbita nyo kami dito. So yun na nga mga ka-adventure, nandito na po kami sa may event area. At papasok na po tayo dito sa may Señor Tesoro College School of Culinary Arts. Pinapasok na po tayo dito mga ka-adventure at ang unang bungad po ay ang kanilang napakaganda at napakalinis na kusina. So yun na nga mga ka-adventure, nakita na natin ang mga estudyanteng nag-aaral dito. Hello mga ading, kaway-kaway naman dyan, pa-shoutout naman dyan. At nabigyan tayo ng pagkakataon na makakwentuhan na makausap sila ng konti. Ano yung shoutout? Ay, ang saya-saya nila mga ka-adventure, ano? Nakakita daw sila ng artista. Charot. At yun na nga mga ka-adventure, nakapasok na po tayo sa kanilang pinaka-event area. At ito na nga mga ka-adventure ang mga unang bungungat sa amin. Mayroon po tayong nakita mga iba't ibang dessert. Mayroong coconut pudding, mayroong mango graham. At yun o, mayroon po tayong nakitang honey glazed ham. At mayroon ding mga iba't ibang sahod na pang-salad dito mga ka-adventure. Ang ganda rin po yung pagkaayos ng kanilang mga lamisa. Abay, napakaganda naman ang presentation nito mga ka-adventure. Ang daming pwedeng makain. Sa ganda ng pagkakaayos at masasarap ng pagkain mga ka-adventure, hindi natin alam kung anong uunahin kainin. Bale, ang mga naghanda at nagluto ng mga pagkakain namin dito ay sila, ang mga estudyante nag-aaral dito sa Señor Tesoro. At sila po ay kumukuha ng kurso na Culinary Arts at saka Baking and Pastry. Tara mga ka-adventure, tignan na natin ang kanilang mga ginawa at nilutong pagkain para sa amin. Bali mga ka-adventure, mayroon din po silang physical store dito. Ito ay ang Casa Cocinero, Bake Shop and Restaurant. So yun na nga mga ka-adventure, tignan na rin natin yung iba pa nilang hinanda para sa atin. Bali yearly po ang ginagawa nila dito mga ka-adventure ng mga estudyante bago sila pumunta ng OJT. At ang tema nila ay Christmas Buffet Simulation. So yun na nga mga ka-adventure, panoodin po natin ang kanilang presentation bago kami kumain. Isang requirement nila before they start their OJTs. Kasi patapos na po sila, no? So this is one of their finals activities. Different kinds of crackers, like we have some basil and olive plain rice right here. For our beef, we have here some truffle infused beef. And red, romaine lettuce, onions, cucumber, black and green olives. Our dessert station consisting of mango graham, bourbon chocolate trifle, and coconut pudding. Please enjoy. Wow, ang gagaling naman nila mga ka-adventure, nakaka-proud. Sina mga ka-adventure, nagdasal muna kami bago kumain. At ito na nga mga ka-adventure ang pinakaiintay natin. Kainan na! Busog-lusog na naman tayo nito mga ka-adventure Ay, sana all. Sino nga mga ka-adventure, i-shoutout natin po ang nag-invite sa atin dito, si Ma'am Yana, soon to be Yana Vlog. Ay! Yun o, nakapila na po tayo dito mga ka-adventure. Sa daming pwedeng kainin mga ka-adventure, hindi natin alam kung anong tutusukin. Awat lalamat. Kung ganito na lang palagi mga ka-adventure, hindi. Hahahay ang buhay. Ay, hayahay pala yun. Hahay, naku naman yan. Bali sa mga gustong mag-aral dito mga ka-adventure sa may Señor Tesoro College, sila po ay nag-o-offer ng Diploma in Professional Culinary Arts, Diploma of Baking and Pastry, and Diploma in Culinary Arts, Kitchen and Management. Bali pwede ka mag-aral dito ng umaga o di kaya na may hapon. Sigurado marami kang matututunan dito mga ka-adventure. So yun na nga mga ka-adventure, nakakuha na po tayo ng makakain. Tara, kain po tayo. Ay, kain lang pala, walang tayo. Ay, charot. Madami kang matututunang iba't ibang luto dito mga ka-adventure na pwede mong i-apply pag maghahanap ka ng trabaho o di kaya na may magkakaroon ka ng business very very soon at pwede mo rin itong i-apply papuntang abroad. Nakakwentuhan ko yung mga ibang estudyante dito mga ka-adventure. Taga iba't ibang bayan pala sila dito sa may Pangasinan. May taga Santa Barbara, Mangaldan, Bayambang. Yung kahit hindi ka taga Pangasinan, kahit ibang bayan, pwede ka rin mag-aral dito. Ayun o mga ka-adventure, simot sarap. Madali lang mahanap tong Señor Tesoro College mga ka-adventure. Malapit sa may highway, sa may BDO, tabi ng Toyota.
At ito naman Casa Cusinero mga ka-adventure, madali lang mo lang din makita to papuntang Robinson. So yun na nga mga ka-adventure, nagpicture-picture na po kami sa mga ibang mga kasamahan namin dito. Daring Kagiwa Vlog, Mikaela Vlogs, kay Louie Trips at saka kay Megan Chapno. At nakasama rin namin pala ang WhatsApp Dagupan mga ka-adventure. Ay, sana. For more information and inquiries mga ka-adventure, pwede nyo silang kontakin o hanapin sa kanilang Facebook page na Senior Tesoro College Culinary Arts. Congrats po mga ading at napaka-successful po ang inyong event. Advance congratulations po at good luck po sa next journey ng inyong buhay. Maraming salamat ulit sa pag-invite sa amin dito. Hanggang sa muli, paalam!